Sir, kayo po pala. Sir, oh no! Tatanungin lang nga kita. Huwag ka natakbo, may tatanong na ako sa'yo. Paano mo ay namin dyan? Punta tayo dun, sir. Huwag mo ay namin dyan! Yun na lang mo! Minumtana. Yan, pinakamakulit yan. Yung pinakamakulit dito. Hindi ang Kevin ni Karpangpangan. Yung pawin ko. Gulatan lang yan, gulatan. Ayaw nila eh, tinatanong ko sila eh, kaso nga lang yun. Pinunat natin si, si Boss Noynoy. So yun, nakakuha tayo ng konting detalye sa kanya. Hello guys, what's up? Welcome back to my channel. So good evening everyone. First, gusto ko muna magpa-thank you sa lahat ng mga sumusuporta sa channel ko, Kuyang Karding. And I hope na dumami na yung mga subscriber ko. So today, gagawin natin, tonight pala, bibisitahin natin ng mga grupo ng AE92 Corolla Club Cabanin dito sa Pampanga, San Fernando and Angeles area. So, titingnan natin kung ano mga klaseng mga setup yung mga sasakyan nila. Pero halos lahat dito mga AE92. So guys, samahan nyo ako and please watch, tapusin nyo po to. Good vibes lang po tayo dito, ha. Alright, love and peace guys. Guys, ito po, tatanungin natin yung isa sa kanila. So, tatanungin natin sa mga ingan natin sila ng konting kaalaman. Alright. Boss Noynoy, pwede po bang magtanong sa inyo? Wag lang mat. Ayun po, sir, konting detalye lang po about sa sasakyan niyo. Detalye lang po about sa sasakyan niyo. Ano pong set niya, sir? Ano? Yung sasakyan po natin. Bali FX. Bali Toyota FX. Then yung variant niya GT. GT inspired. Alright, sir. Good. About po doon sa engine po natin, sir. 4AGE. 4AGE black top. Yun. Galing siya actually parang sa Livin eh. Parang iba na po yung set ng makina niya, no? May nadagdag na siguro dito, no, sir? Bali yung ano lang, Velo. Actually, pero stock lang siya. Tapos itong mga to, sir, mga nadagdag na lang to, no? Oo. Pero ano siya, OEM na pang small body talaga. Bali pang show din siya, no, sir? Balita ko, Pwede. marami nangakot to, sir, ha? Hindi, fake news yun. Fake news ba yun? Ay, so, idol ko to, si Boss Noynoy. Try natin siya kunan ng detalye. So ayan na, medyo lumalayo na siya. Alam niya na pupunta ako siya. Boss Kelbs! Boss Kelbs! May tatanong lang ako, sir. Tawa dun sa sasakyan, di ba sa inyo po yung kulay pula?
Tara sir, punta po tayo doon. Nakakaya naman. So ito, si Boss Kelbs. Ito yung isa sa pinaka-boss namin dito. Tsaka pinalo ko na siya. Sa kanya pala yung... KLBNM. Oh, yun, napalo ko na yun. Meron din siyang YouTube channel. So sir, tanong ko lang, pwede ko bang malaman kung ano yung face ng AE92 nyo? T-Grill. Sprinter T-Grill. So iba-iba talaga sila, no? iba-iba. Ito parang C-Grill ata tawag dyan. Tapos ito four-liner. yung T-Grill na... Anong line to sir? 4-liner. For So din, no? T-Grill yung grill niya. Okay. So parang mas... Ano siya, no? Mukha nun, Sprinter yan. Mahal yan. Yun, Sprinter. O nga po na. Yung ano niya, pinagkaiba, alos pareho-pareho sila na wagon face. Pero yung mga parang Yung bumper bumper, nila magkakaiba yes. ng konti. Merong Sprinter ata doon. JDM Sprinter. Ito, JDM. Yung sa inyo po, sir? GT. Ito, GT. Sorry, nagkamali ako kanina. So, ang tawag dito, GT bumper. So, sir, about doon sa makina nyo, sir? Ay, stock lang yan. Ayun. So, pang ano rin siya? Pang daily. Pang daily talaga siya. So, Pang kagaya daily ko siya. pa. Pang kit lang. Ayun. So, thank you, Sir Okay. Kelbs. Thank you. Follow nyo siya. So guys, ito mga to, makukulit din to. Kaso nga lang tago yung kulit nila. Hindi sila nakakapagkulit ngayon. Mamaya-maya mangungulit na yung mga yan. Hintay lang natin sila makatagay. Kukulit din yung mga ito. Yan, si Boss Noy, ito medyo makulit din to eh. Ito yung komedyante dito. So, wait lang na siya makainom. Kukulit din yan. Bali magtatanong ulit tayo about doon naman sa kulay orange. Itong kulay orange na to, gustong gusto ko kasi napakasimple niya. Tapos JDM setup siya. Tapos naka BR na bags. So kasi yung unang sasakyan ko ganito siya pero puti. Pero halos kamukha lang kami ng set nun. So try natin siyang tanungin si Chef Lorenzo. Mano ka rin niya may kuya. Umalis eh. Balikan po natin. Wait lang po. Balik niya. Tatanungin na natin. Ito, meron din tayong isang ano dito, isang pinaka-idol din natin to. So, subukan natin siyang kunan ng ano, ng detalye. Boss the boy. Yes. Boss, continue, boss. Sige na, boss. Ayun na boy. Ano? Sige na. Kapag kaalaman lang, wala po tayong alam dyan eh. Mamaya, yung mga EFI na mga motor, pagkagawa na lang natin. Yung mga EFI na... Tsaka na tayo magmotor, sir. Oh no! Sa setup lang ng sakya niya, sir. Parang Sprinter setup siya. Yes. Yan, ano lang siya, pang daily lang. Ang daily, pero balita ko, like kay Barurot, sir. Hindi lang. Marami na sumakay dyan. Marami na sumakay dyan. Yun lang. Marami na sumakay. Hindi tayo dyan. Pero itong sasakyan niya, isa itong sa pinaka idol ko rin. So, kompleto siya. Naka black top engine na siya. Tapos naka wagon face na S-grill. Tapos naka Sprinter na rin. And naka carbon hood na rin siya. So, Lodi to. Isa to sa pinaka Lodi.
Madlang Pips, sana may natutunan kayo ngayong gabi na to. And sana nag-enjoy kayo. Medyo konting detalye lang yun, pero sa susunod dadamihan natin. And medyo hindi kami kumpleto ngayon, marami pang wala. So ayun, please don't forget to like, share, and subscribe. Tsaka paki-share na rin po. Alright. Love and peace.